Magluluto tayo ng roasted chicken and creamy tuna pesto pasta. Ito ang kumpletong listahan ng mga ingredients. I-marinate ang chicken sa olive oil, salt, ground black pepper, paprika, at rosemary. Maglalagay din tayo ng lemongrass, at onion sa cavity ng chicken. At isi-sealed lang natin ito gamit ang toothpick. Marinate for 1 hour or overnight. I-marinate din ang baby potatoes, carrots, at onion sa olive oil, salt, ground black pepper, paprika, at rosemary. I-marinate din ito for 1 hour or overnight. Para naman sa ating pasta, mag-boil ng water, lagyan ng oil, at salt. And cook pasta according to cooking instructions. Kapag al dente na ang pasta, i-drain ng water at mag-drizzle ng oil para hindi magdikit-dikit. Para sa ating sauce, maglagay ng 2 tablespoon ng olive oil sa pan. Saute garlic, red onion, pesto, tuna, at mushroom. Ilagay ang cream of mushroom, at fresh milk. Timplahan ng ground black pepper, parmesan cheese,
at salt. Preheat turbo broiler for 10 minutes. After 10 minutes, ilagay na ang chicken and veggies. Cook for 40 minutes in 250 degrees Celsius. Ready to serve na ang ating roasted chicken and creamy tuna pesto pasta. Ano? Yeah.